Ayan, hello everyone! Unboxing po tayo. Unboxing tayo ng walang kwenta. Ayan, ang dami kong nag-i-inspection. Kasama ko yung aking mga alalay. Unboxing tayo guys. Buksan natin. Ayan, fragile. Ayan guys, mag-unboxing tayo ng walang kwenta. Unboxing. Kasi okay. Unboxing tayo guys. Coffee! Tinakbo na. Masaya ang ating alaga also. Ayan, tingnan natin guys ang laman. Ayan kasi guys, kaya unboxing tayo, gagawa ako ng premium dishwashing liquid. Wise cleaner, ayan. Sa mga wise na mommy, ayan. Dumating na siya. Ayan. Okay na siya guys. Ayan, nakaset. Ayan, dalawa. Oops. Ayan, gagawa tayo ng dishwashing liquid. Ayan, timbang pera. Ganito, sa mga wise na mommy. Ayan. Ayan guys, how to make cleaning products. Ayan, wise cleaning. Ayan guys, tapos na tayo nag-unboxing. Ayan, mag-love shoutout everyone. Thank you sa support. God bless us all. Ayan, see you on my next vlog. No, coffee! See you on my next vlog. Ayan, thank you very much sa support sa mga short nanonood ng mga short videos ko. Ayan, and huwag kalimutan na like and share and subscribe. Idilan Official. Ayan, thank you everyone. Bye-bye.